Mga kasinag, magandang hapon. Ngayon pala mga kasinag, may dumating naman sa aking box galing Canada, 2 box. Ito na, dumating. Hindi na i-deliver kahapon, ibinalik ng Naga. Kasi hindi ako nakunta kahapon, kaya ipinasakay na lang nila sa jeep. Update ko kayo mga kasinag. Kasinag, ito na. Shoutout pala kay Jinjin Mansano from Canada. Paano ang jeep? Tap mo muna. Ito na mga kasinag. Magkano ito boss? 1,000 po. Ang bigat mga kasinag, 1,000 ang pamasahe. Katumbas ng 5 tao pupunta dito sa bahay ng si Roma. Hindi ko naman din alam kung anong laman nito. Ay na, lasa nag-deliver pala nito. Shoutout sa inyo. Tawagan nyo ang tracking para nahambugan kami sa tracking. Dati po, nagpadara na kami dati sa jeep katugar. Wala ka naman masarap. Okay, bakit nagkadagpan ka? Ito po, ano, 500. Oo, 500 siya. Kahit LBC, ang LBC kaya sindala nagbabayad. Pati itong DSL. Kaya siniguro may manduman sa Wala tracking. tayong magagawa kasinag, magbayad lang tayo. Kaya siniguro may manduman sa tracking ako. Dahil may aram duman kami sa nire. Alam na yan, itinawag na namin. Iyo po. Ano naman kasinag, naikarga na natin. Akin na yung bago. Yung susi, kunin ko yung ano. Yung trapal, may trapal tayong dala. Ayan mga kasinag, pauwi na rin kami. Naikarga na namin yung box. Andun na oh. Si Kuya Melvin ang magdadala nun. Update ko na ulit kay mamaya mga kasinag pagdating sa bahay. Tingnan natin kung alam nun. Nabigla ko dun mga kasinag. Sa pamasahe na 1,000. 500 yung isang box. Bali 2 box yun, di 1,000. Nabigla ko dun mga kasinag Mga kasinag, pauwi na sana ako ng Diak. Naisipan ko na ipakita ulit sa inyo ito. Itong Taligra. Ayan. Itong lugar na ito mga kasinag, lahat ng dumadaan dito na galing Naga tumitigil dito para magpicture. Maraming vlogger na pupunta dito mga kasinag kasi nagagandahan sila sa view. Napakaganda naman talaga mga kasinag ng view dito. Madadaanan nyo ito bago kayo dumating ng mismong bayan ng Seruma, ng poblasyon. Shoutout pala sa nag-deliver kahapon nung cargo box na para sa akin. Ibinalik mga kasinag ng Naga. Tapos pagdating dun sabi namin isakay na lang sa jeep. Hindi man namin natanong kung magkano ang bayad ng isang box. Yun din ang kamalian namin. Hindi ko rin alam mga kasinag kung totoo ba yung sabi nila na pumunta sila mismo dito sa bayan ng Seruma or hanggang dun lang sila sa kalahatian. Kasi maraming nalalayuan dito mga kasinag sa lugar na ito. At sabi hindi daw kami makontak kasi yung isang empleyado mga kasinag ng cargo na yun, subscribers ko, supporters ko, siya malimit ang nagkukontak sa akin. Mga kasinag, update ko lang kayo pag unboxing natin ng box na yun. Hindi ko talaga alam kung ano mga laman nun. Shoutout pala kay Ma'am Chinchin Mansano. Madam, dumating na ulit yung 2 box na ipedala nyo sa akin. Salamat din pala doon sa unang box na ipedala nyo sa akin. Tapos ngayon, nagpadala ulit kayo ng 2 box. Maraming salamat po. Sana bigyan ka pa ni Lord ng maraming blessing. Gabayan ka sana sa araw-araw na iyong tiyatahak sa mga pagsubok na ipinagkakalob sa iyo ng mahal na Panginoon. Sana malampasan niyo po sana. Maraming salamat Ma'am Chinchin Mansano. Suportahan nyo rin mga kasinag ang aking Facebook page na Imboy Oragon at ang aking misis na si Ma'am Chewy Official. Shoutout din kay Rex TV. Suportahan nyo mga kasinag Rex TV. Isa yung kasityo ko na nangarap na maging vlogger din. Suportahan nyo sana mga kasinag.
Sarap ng hangin. Nirelax ko muna ang sarili ko mga kasinag at ang budget pati namin 2,000. Nawala ko pa yung 1,000. Mabuti ko nakasahod doon sana ako mga kasinag, walang problema. Hindi pa ako makakasahod mga kasinag, napinding yung sahod ko. Nagka-problema kasi mga kasinag kasi nung mga nakaraan nung nagkukupra nga kami doon sa tinaluhungan, nagpo-full storage yung cellphone ko. Medyo uminit ang ulo ko mga kasinag. Nireset ko yung cellphone ko. Pag reset ko mga kasinag, boom! Nawala lahat. Pati yung mga Google AdSense mga kasinag, lahat ng mga files nawala. Kaya yun na nangyari, nagka-problema. Nag-email mga kasinag sa akin ang Google, may problema, pending ang ating sahod. Kaya yun ang pinoproblema ko pa mga kasinag, wala tayong budget. Ay buhay. Pero nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon, dahil sa mga blessing na ipinagkakalob niya sa akin, sa mga instrumento na ginawa ng mahal na Panginoon para tulungan ang mga kagaya ko. Nagpapasalamat ako ng marami, lalong lalo na sa inyo mga kasinag, sa ating mga viewers, subscribers. Alam ko mga kasinag na andyan pa rin kayo, na sumusuporta sa amin ni Bagwis, kaya nagpapasalamat po ako sa inyo ng marami. Mga kasinag, medyo mainit na, uwi na tayo. Update ko lang kayo sa bahay mamaya pag uwi ko. Mga kasinag, kauwi lang natin dito sa bahay. Pero yung box mga kasinag, wala pa. Dala pa ni Kuya Melvin. Si Kuya Melvin mga kasinag, dumaan muna ng Barangay Bubuan. Kasi may session sila ngayon. Kasi barangay official yun dito eh. May pag-uusapan pa sila. Mamaya pa yun mga kasinag, darating dito pagkatapos ng session. Update ko lang kay mamaya mga kasinag pagdating nun. Mga kasinag, isang magandang gabi. Pasensya na kung inabot na ng gabi yung mga isi-shoutout ko. Shoutout pala kay Conrado Toledo Jr. Shoutout kay Mayet Navarro from Vancouver, Canada. Labuyong Talisayin The Hunter. Red Castro from Australia. Shoutout pala kay Karen at kay Innovation sa nagbigay sa akin ng super thanks. Shoutout din kay Rooney Maliksi Rodrigo from Milan, Italy. Shoutout din kay Gloria Manakap from Zamboanga del Sur. Shoutout pala kay Mark Joel Suarilla from Del Gallego, Camarines Sur. Shoutout kay Benji Ayuhan from Cagayan de Oro City. Fernando Di Asis. Gilbert Hondolero from Jeddah, KSA. Hammer Mile from Marawi City. Romeo Gamboa from California. Cow Family from Binyan, Laguna. Love Nature's Beauty. Lacson Family from GMA Cavite. Shoutout pala kay Rone Pereira from Muntinlupa City. Manolito Rodel. Tolets from Bontok, Southern Leyte. Boy Biahero from Cebu. Ayan mga kasinag, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta nyo sa ating YouTube channel. Hanggang dito lang mga kasinag. Bye bye.